Magandang umaga po sa inyo, Consul. Good morning po, Secretary Martin. How are you po? Okay lang po, sir. Kayo, sir, kumusta po ang lagay ng inyong tanggapan? Kayo po sa Jeddah, Saudi Arabia. So far po, ilang pong Pinoy ang may nagpositibo sa COVID-19? Dito po sa aming jurisdiction, meaning Western region ng Saudi Arabia, meron po tayong 49 na confirmed kaso ng COVID-19. At sa 49 na yan, 42 ang active cases, 5 na ho ang nakarecover at dalawa ang namatay. Opo, Consul, sa Saudi po ang sinasabing isa sa mga bansang may pinakamaraming nagtatrabaho at nakatirang Pilipino. Pero ano na po yung balita sa sitwasyon ng mga nursing homes at hospital dyan, Consul? Medyo mahirap po kasi ho, sa dami ng cases, talagang punong-puno na ho yung mga hospital dito. Kaya nga naka-priority mga may COVID cases na tinatanggap ng mga hospital. Yung mga non-essential medical services, hindi na ho muna tinatanggap. At marami ho sa mga health workers dito ay mga Pilipino. Kaya ho tayo ay very proud sa kanila sa kanilang pagiging mga frontliners din. Kwentuhan niyo po kami sa ginawa niyong food drive para sa mga Pilipino dyan sa Jeddah na talagang apektado ng COVID-19 pandemic. Apo. Thank you, Secretary Martin. Itong food bank drive po na ito ay sinimulan natin one day after ho na mag-announce ng suspension of work in both public and private sector ang kaharian ng Saudi Arabia. Dahil alam natin, dahil sa tinatawag nilang no work, no pay policy, marami tayong mga kababayan ang mahihirapan. Sa katotohanan, hanggang ngayon po, marami pa rin nahihirapan, kulang ng kanilang pagkain, yung iba wala nang makain. Kaya naman itong food bank drive ni-launch natin noong March 17. Kasama natin dito ang isang grupo ng mga Pilipino, ang tinatawag na OFW Council of Leaders, at tayo ay nangalap ng mga donasyon sa mga miyembro din ng Filipino community. At marami yung nagresponde. Nagbigay sila ng maraming pagkain, tubig, para ho maibigay natin sa mga nangangailangan talaga ng tulong. Mula ho nang sinimulan natin itong programa na ito, tayo ho ay nakapagbigay na ng more than 3,000 food packs sa mga kababayan natin all over Jeddah. Ang laman po ng food packs na yan ay bigas, noodles, canned goods, tubig, minsan may itlog po. Yan po, Secretary Martin, ang ating ginagawa. Patuloy po natin ginagawa yan hanggang ngayon. Sir, can you give us an update also sa latest immigration matters dyan sa Jeddah? Gaya na lamang ng application at renewal ng residency at work permits ng mga Pinoy? Yung pong mga renewal ng ikamas, ito yung residency permit ay binigyan ng automatic na renewal for 3 months. Online po ang paggawa niyan. Kaya ho wala namang naging problema yung mga kababayan nating marami dahil sa programang ito ng Saudi government. Yun namang mga final exit o yung mga exit and re-entry visa, ay pinayagan na rin sila hong makauwi sa kanilang mga bansa at kabilang dyan ay mga ibang Pilipino na pinayagan ng ma-repatriate kahit na hong mayroon pa rin tinatawag na suspension of international flights to and from Saudi Arabia. Opo, Consul, pagdating po sa business and economy, gaano po naapektuhan ang Jeddah? Kasi po, pag sinabi natin na may epekto sa Jeddah, marami pong posibleng maapektuhan mga Filipino workers. Ano po yung aksyon na ginagawa ng government para dito? Okay ho. Katulad nga po ng binanggit ko kanina, nagkaroon ng work suspension both in the public and private sector nung third week of March. Kaya ho maraming mga naapektuhan ng mga negosyo dahil wala silang kita. At meron naman pong binigay na subsidy ang kanilang gobyerno para ho matulungan sila sa kanilang na-experience na hirap dahil sa COVID-19. May mga tulong sa kanilang negosyo para maka-survive sila kumbaga sa nangyayaring crisis.
And but then dahil nga sa no work no pay policy na tinatawag natin, marami pa rin tayong mga kababayan ang naghirap at patuloy na naghihirap dahil dito. Panghuling message na lang po, Consul General, sir. Please go ahead. Thank you very much po, Secretary Martin at Yusek Rati sa ating pagkakataon na makapagsalita sa iyong programa. Ang ating pong pakiusap sa ating mga kabayan sa Western Region of Saudi Arabia, kahit po nilift na partially ang curfew all over the kingdom, hindi po ito nangangahulugan na tapos na ho ang COVID-19 crisis. Kaya ang pakiusap natin, patuloy pa rin tayong magiging vigilant at maingat kung tayo ay lalabas man sa ating mga bahay at kung kayo ay pinapabalik na sa inyong trabaho, doblang ingat pa rin po ang ating gagawin dahil napakataas pa rin po ang insidente ng COVID-19 crisis sa ating paligid. Maraming salamat po, Consul General Edgar Badajos ng Philippine Consulate General sa Jeddah, Saudi Arabia. Mabuhay po kayo.